Tamad ka ba magpa-car wash? Madalas bang may kumain sa car nyo? Well, same tayo! Buti na lang, we discovered this portable vacuum from TikTok by Lindstove. It's quite impressive ang bilis niyang ma-deliver ha. In the box, you'll find the vacuum body, brush and nozzle extension attachments, Type-C, charging cable, and the manual. Please make sure to charge 4 hours before first time itong gamitin. Maganda siyang panglinis sa mga singit-singit sa car. It comes in 2 suction speeds at ang compact ng design niya. Yung attachment with brush is actually great sa mga naipon na dust sa AC vents, yung mga sulok ng mga controls. Very handy din siya kung may natapon sa sahig or may dumi, whatever is on the floor. And look, ang bilis! Nakalinis ka na! At ito na ang mga salarin na dumi. Itapon na natin. Mabilis din siyang linisin. Just pop it open and itaktak nyo lang. Don't be shy. Taktak nyo lang. Also, we noticed na maganda yung suction power niya. As well as yung battery life. Matagal talaga siyang gamitin. In fact, pati yung kotse ng kapitbahay nyo, linisin din na rin. Hindi pa rin ubos ang battery. Sobrang swak siya sa glove compartment for storage. Take advantage of the current sale and click on the yellow basket.